Sumatin po ang biyaya, awa, habag, kapayapaan, katotohanan mula kay YAHAWAH. Isang magandang araw po sa bawat isa. Ang paksa po natin ay yung binanggit ni Tomas sa Juan 20:28. Akin pong babasahin. Sumagot si Tomas at sa kanya'y sinabi, Panginoon ko at Diyos ko. Ito pong talatang ito ay pinipilipit noong mga relihiyon na hindi naniniwala na si Kristo ay Diyos. Napakarami po niyan at ultimo po mga Hudyo, atheist, at itong mga nandito sa Pilipinas na mga iglesia ni Kristo. Nagulat ang wika si Tomas. Siguro hindi nagulat si Tomas dyan sapagkat alam ni Tomas na yung kanyang sinasabi ay tama. Panginoon ko at Diyos ko. Kasi kung nagulat yan, sasawayin niyan doon sa 29. Pero ang nakalagay dyan, sinabi sa kanya ni YAHWH, sapagkat ako'y nakita mo ay sumampalataya ka. Mapapalad yaong hindi nakakakita, gayon may nagsisisampalataya. Kasi yung salitang Panginoon ko ay Diyos at Diyos ko, para sa mga Hudyo yan ay blasphemous. Pero mo tawagin mo si Kristo bilang Panginoon at Diyos ko. Ano? Kasi sa Lumang Tipan may banggit na doon doon sa awit sa 45. May binabanggit na rito na ipinakikilala kung sino yung magkakatawan tao na yan. Ang iyong luklukan o Diyos ay kailanman. Sitro ng kaganapan ang sitro ng iyong kaharian. O di ba? Ang iyong luklukan o Diyos, ipinakikilala siya. At ito mababasa natin doon sa sulat ni Pablo. Ano? Bago po natin yan basahin. Ito ang 7:14, pinakilala ho talaga yan Hindi pa man nangyayari, pinakikilala na siya kung sino siya. Isaiah 7:14. Kaya't ang Panginoon nga ay magbibigay sa inyo ng tanda. Ito yung tanda na hindi naintindihan ng marami. Meron lang ang tanda Ang tanda, ano ba yung tanda? Narito isang dalaga ay maglili at manganganak ng isang lalaki at tatawagin ang kanyang pangalan na Emmanuel. Nabaho yung Emmanuel, hindi ba ito ay yung suma sa atin ng Diyos? Ano? Awit, Isaiah, o dun sa 9:6. Sapagkat sa atin ay pinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki, at ang pamamahala ay maatang sa kanyang balikat, at ang kanyang pangalan ay tatawaging kamangha-mangha, tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Pangulo ng kapayapaan. Ayaw pa ba nila nitong mga talatang ito? Ito, kung po pwede nga lamang alisin nila itong 9:6, 7:14, awit 45:6, kung po pwede nga lang aalisin nila Para lamang yung kanilang paniniwala na si Kristo ay tao, hindi Diyos, tatanggalin nila yan. 7. Ang paglago ng kanyang pamamahala at ng kapayapaan ay hindi magkakaroon ng wakas sa luklukan ni David at sa kanyang kaharian upang itatag at upang alalayan ng kahatulan at ng katiwiran mula ngayon hanggang sa magpakailanman. Isasagawa ito ng sikap ng Panginoon ng mga hukbo. Pero yung paglago ng kanyang pamamahala at ng kapayapaan hindi magkakaroon ng wakas. Ano? Isaiah 25:9.
At sasabihin sa araw na iyon, narito ito'y ating Diyos. Hinihintay natin siya at ililigtas niya tayo. Ito ang Panginoon. Ating hinihintay siya. Tayo'y matutuwa at magagalak sa kanyang pagliligtas. Nagkaroon ng katuparan nung siya ay makitulad na sa tao. No. At hindi na malaya ng marami, lalo na yung mga Hudyo, yung sa Sanhedrin, yung mga matatanda, yung mga nagpapatay kay Kristo, nagpapako. Kaya sinasabi ni Tomas na Panginoon ko, Diyos ko, totoo po yun. Ang hindi lang maniniwala dyan sa sinasabi ni Tomas ay yung mga hindi naniniwalang may Diyos. Ikalawa, ang paniniwala ay tao. Ano? O yan ang mga hindi maniniwala. Yung pumatay. Ano? Yung gobyerno ng Roma. Yun yung mga hindi naniwala. Sapagkat kung naniwala sila, di sinsanay di nila ipinako sa krus si Kristo. Kung naniwala. Kaso nga hindi. Verse 52 ng Lucas. At siya'y sinamba nila at nagsibalik sa Jerusalem na may malaking galak. Pero mo, kung yan ho ay hindi Diyos, yung lamang salitang pagsamba. Wala ho tayong ibang sasambahin kundi yung Diyos eh. Ano? Pero sinamba nila at nagsibalik sila sa Jerusalem na may malaking galak. So yun yung mga katunayan lamang na talagang tama yung sinasabi ni Tomas. Maging sa panahon ni Esteban. Ano ba yung panahon ni Esteban? Eto, baka hindi mo naiintindihan pa rin ng marami ito. Sabagay, sabi dito sa 7:59. Ito kasi, doon sa 56, sabi niya, 55, datapot siya palibhas ay puspos ng Espiritu Santo ay tumitig na maigi sa langit at nakita niya ang kalwalhatian ng Diyos at si YAHAWAH siya na nakatindig sa kanan ng Diyos. Yan ang nakita ni Esteban. At nagsabi, narito nakikita kong bukas ang mga langit at ang anak ng tao na nakatindig sa kanan ng Diyos. Datapot sila'y nagsigawan ng malakas na tinig at nangagtakip ng kanilang mga tainga at nangagkaisang siya'y dinaluhong. At siya'y kanilang itinapon sa labas ng bayan at binato at inilagay ng mga saksi ang kanilang mga damit sa mga paanan ng isang binata na nagngangalang Sawi. At kanilang pinagbatuhanan si Esteban na tumatawag sa Panginoon at nagsasabi, Panginoong YAHAWAH, tanggapin mo ang aking espiritu. Kung literal na siya'y nasa kanan ng Diyos, dapat yung Diyos ang tinawagan niya, hindi si YAHAWAH. Bakit si YAHAWAH ang tinawagan niya? Di ba? Sa maliwanag na yung nakita ni Esteban na nasa kanan ng Diyos, nasa kanan ng kapangyarihan, walang iba kundi si YAHAWAH. Ano? At siya nanikluhod at sumigaw ng malakas na tinig, Panginoon, huwag mong iparatang sa kanila ang kasalanan ito at pagkasabi niya ay nakatulog siya. Tanggapin mo ang aking espiritu. Saan ba babalik ang espiritu ng isang tao? Hindi ba sa Diyos? Kung sa Diyos babalik, dun sa 12:7 ng Ecclesiastes. Ang pinagbilinan niya si YAHAWAH, yung Kristo, na ipinako, pinatay, doon lang maintindihan natin, tama ho si Tomas. Panginoon ko at Diyos ko. Unang Timoteo, sa sulat ni Pablo, 3:16. O kunin na natin doon sa English. And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh, justified in the spirit, sent of angels, preached unto the Gentiles, believed on in the word, received up into glory. So, God was manifest in the flesh. Isa lang mo yung Diyos na nagkatawan tao. Kaya yung sinabi ni Tomas, pinatotohanan niya ni Isaias, pinatotohanan niya ni David, pinatotohanan niya ni Lucas, pinatotohanan niya ni Esteban, pinatotohanan niya ni Pablo. At napakarami pang nagpapatotoo
na talagang si Kristo ay Panginoon ko at Diyos ko. Muli po, maraming pong salamat. Sumatin po ang biyaya, awa, habag, kapala mula kay YAHAWAH. Isang magandang araw po sa bawat isa.